Andito na naman ulit tayo sa araw-araw na walang sawa ma-repeat order ng ating client dito sa ating undefeated Piso Wifi. Ay Vendo, ito naman yung pang 16th repeat order na naman ng ating client bound to Tacloban. Hindi ko rin alam bakit pa na-repeat order ating client. Simula noon hanggang ngayon, ito ang order ng ating client. Microtech HEXGR3 complete kit package. Ang ginawa natin setup ito sa lay setup, ito sa filter, anti-hack, anti-stow-with, black torrenting. Dito naman sa ating lead frame naka-power cut na rin po ito. Pati din ang ating queen slot naka-power cut kaya walang power ang ating queen slot din kaya naka-anti-pitik na rin po tayo dyan. Dito sa ISP as usual plug-in lang po natin ang ating Starlink at saka kahit anong ito ba service provider, Piliti Fiber, Blue Fiber, Candice Fiber, Simbis, P2Pay, or Told Subcon Party Network. Then dito sa IP, ito po yung isang port. Connect po natin ang ating direct ating Wi-Fi module. Din dito sa isang IP port, connect na po natin na direct ang ating mga EP outdoor antenna, TP-Link EAP. Tutupay po kahit anong IP outdoor antenna pwede. Din dito sa isang port, narakonek po ang ating Wi-Fi extender na Wi-Fi 6. Kaya actual po tayo mag-testing, dito tayo mag-connect sa TP-Link EEP 225. Hanapin po natin ang Wi-Fi name dito sa ating mobile po na yan. Click lang po natin itong sign in. Ayan, automatic po mapapap ang ating portal na pabilis din na yun actual po tayong mag-insert kuwin para makita po talaga ng ating client na working po ang ating complete kit package. Ayan, mag-actual testing na po tayo. Ayan, nag-biblinking na po ang ating leg frame. Kaya, try po natin na maghulog ng kuwin kung sigurado na working po ang ating Vendo. Ayan, hulog po tayo natin pesos. Okay, ayan, meron na po tayong credit natin pesos. Kung ayan na po natin maghulog, as usual, pipindutin lang po natin ang done. Ayan, connected na po tayo. Okay, ito na po ang oras natin. Then kung i-scroll up naman natin, dito natin makikita ang screen time at saka yung watch movie. Sa mga client naman na mahilig movie, pipindutin lang po natin dito sa ating portal. Automatic na po lalabas po ang ating napakaraming movie kung mahilig po tayo mag-movie marathon. At sa mga client naman ang tatanong, ang ating Vendo, walang license, walang SD card, walang USB kulan, walang bilan setup, walang 5B5, router or kahit mga indoor router optional lang po tayo dyan. Dahil pwede na po direct lang tayo sa mga EP outdoor antenna. At saka dito naman sa Discover Series, ito po yung mga movie na naka-per episode. Marami po movie na sa mga gusto na manood ng mga episode movie, cartoon movie, or mga anime movie proven ito nationwide.